guys, nagpatay sa Biko. Pwede na dito rin daw. Ato lang si Biko, na ako na dito siga. Dumanog lang ni Eding, na siga di ayaw. Sakang ko sa Alcantara. Laon ko? Dito ano lang na. Wala. Wala, puntoy. Puntoy. Sa 50. Balik na. Wala po dito sa kanya. Gustibo? Shit. Oh. Dito ka, dito ka Batanggay. Nangabot ikaw naman. Wala na ko. Wala ka nakaboy. Wala na ko, guys. Wala na ito ah. Natay na yung dito na. Sabi mo may. At pagkapoy. Alam mo ulo? Ayan. Ikaw na sila mo dire. Ano mo si Barry? Kasi ba, na-miss kami dito sa kuwan. Na-miss ka dito. Ito ka di ay, minabutan mo. Na-miss kami. Pingalan mo nung dapat mo dito. Ay, hindi ba Dani? Oh, Dani. Dani. So, ano ron? Ano ko ba? Ako. Ano ko lang sa karon? Hello. Saan mo? Wato kay diri siya. Ikaw ba ikaw? Ikaw mami ay. Nakita na ako ko. Kaya namin niya kayo. Sabi. No. Balik ko siya. Ikaw ba ka may? Ay guys, sao?
ka ba? Basa ng sipon ng uyab mo. Ulit ha? Ulit mo.